Galvez. Siya po ang National Task Force COVID-19 Chief Implementer, Secretary Delphine Lorenzana ng Department of National Defense, Secretary Eduardo Año ng Department of Interior and Local Government, at Secretary Francisco Duque ng Department of Health. Ano ba ho ang ating overall na plano laban sa COVID-19? Makikita niyo po yung sinasabi natin unti-unti. Nagsimula tayo sa ECQ, gagawin nating modified ECQ, papunta sa GCQ, at susunod po ang modified GCQ bago po tayo magkaroon ng new normal. Wala na po yung ating normal na nalaman ng mga panahon bago mag-COVID-19 dahil habang wala pa pong bakuna, habang wala pang gamot sa COVID-19, magkakaroon na po tayo ng new normal. Ang strategiya natin, test. Hanapin ang kalaban sa pamamagitan ng test. Trace. Kinakailangan hanapin yung mga tao na nagkaroon ng contact sa isang tao. Tinatawag. At importante nga po yung tracing. Hanapin yung mga tao na nakakontak sa may sakit. At ang sabi nga po ni Secretary of Finance, gagamitin natin yung ilang mga walang trabaho ngayon para matrace yung mga yung nagkaroon ng contact sa mga positibong mga tao. Tapos po, kinakailangan natin i-isolate. I-isolate po natin yung mga positibo sa ating mga isolation facilities, yung ating mga We Heal as One. Pwede rin naman pong home self-isolation para doon sa mga mild na mga kaso or asymptomatic. At kinakailangan po magkaroon tayo ng community protocol para po sa mga positibo. Siyempre po, obligasyon ng Estado, gagamutin natin ang mga naging biktima ng COVID-19. Pwede pong mangyari yan o gawin yan sa bahay. Pwede sa ating mga We Heal as One facilities at pwede rin po yan sa mga pampubliko o mga pribadong hospital. At dahil nga po importante ang kalusugan ng ating mga frontliners, meron po tayong central PPE procurement. Natapos po yan. Matapos mapagaling natin ang mga merong COVID-19, kinakailangan i-reintegrate po natin sila sa ating lipunan. At matapos po yan, tatanggapin na po natin ang new normal. Dahil iba na po talaga ang mga magiging buhay natin. Ano ba ho yung tinatawag nating minimum standards at every step? Well, yung ating mga safety protocols. Kinakailangan may pulisiya na no mask, no entry. Kinakailangan frequent sanitation and hand washing. Iwasan ang paghawak po ng mga surfaces at ng ating mga muka at magkaroon ng stricter protocol for higher risk occupations, industries, and spaces. Social distancing po, at least 1 meter apart. Magkakaroon po tayo ng reconfiguration ng ating mga workspaces. Magkakaroon po tayo ng markers kung saan dapat tumayo ang ating mga kababayan sa public spaces. And no work po kung mayroong mga simptomas. At kinakailangan magkaroon din po tayo ng return to work protocols para sa mga pribadong mga kumpanya. Kung pwede po, gawin nating work from home ang default. At matapos po, yung pagtrabaho on-site will be the exception. Yung mga magpapatrabaho po on-site, kinakailangan magbigay ng sariling mga shuttle services. No? At kung pwede, talagang kinakailangan lahat po ng mga nag-iempleyo magbigay ng antibody testing sa kanilang mga manggagawa to be confirmed sa pamamagitan po ng PCR testing. Yung ating transition po from ECQ to GCQ. Pag tayo po ay nasa ECQ, lahat tayo stay at home. Ngayong meron na tayong modified ECQ, stay at home pa rin po tayo 100%. At kapag meron na pong GCQ, stay at home pa rin yung mga vulnerable, yung ating mga seniors, at yung mga transmitters, yung ating mga kabataan. Paano naman po ang exercise? Ito po, mabuting balita, marami nagtatanong. Sa ECQ, hindi po allowed ang eksersisyo sa labas ng ating mga pamamahay. Pero sa modified ECQ, pwede pong limited outdoor exercise allowed. Kasama po ng outdoor walk, yung paglalakad, jogging, pagtakbo, bisikleta,
pero kinakailangan meron pong safety protocols gaya ng pagsusuot ng masks at 2 meter distancing. Gusto ko ng 2 million pesos kaya. At syempre po, pag GCQ na, pwede po yung limited contact sports gaya ng golf at tennis. Maraming matutuwa po dyan, pero sa GCQ po yun, ha? Uulitin ko, hindi pa po sa modified ECQ. Paano naman yung mga pagpupulong? Well, sa ECQ po, hindi pa rin po yan allowed. Sa modified ECQ, highly restricted. Ang pinakamarami pong pwedeng magpulong, 5 lamang. Pero sa GCQ, restricted pa rin po ang mga numero na pwedeng magpulong hanggang 10 lamang. Ano naman po yung pag-travel? Sa ECQ, wala pa po tayong pampublikong transportasyon. Wala tayong flights, walang domestic, at meron tayong limited international flights. Sa modified ECQ, wala pa rin pong pampublikong transportation. Wala pa rin po tayong domestic flights at limited pa rin ang ating international flights. Kontrolado pa rin po ang mga papasok na travel. Ito po ay limitado sa ating mga OFWs at mga returning Filipinos. Bagamat po pwede pong mag-biking and non-motorized transport na ini-encourage natin. Wala pa pong inter-island travel. Sa GCQ, magkakaroon na po ng public transport pero meron pong strict safe distancing at magkakaroon na po ng inter-island travel from GCQ to GCQ provided there will be safety protocols. Mga eskwelahan, sa ECQ po, sarado. Sa modified ECQ, sarado pa rin. Sa GCQ, skeletal workforce po to process yung mga requirements para sa mga estudyante at saka para po magprepara sa graduation at magprepara sa susunod na semestre. Ang mga tao pong nagtatrabaho sa gobyerno, ito po, maraming tanong din. Sa ECQ, skeletal on-site and others po, work from home. Meron na pong guidelines na in-issue ang ating Civil Service Commission dyan. Sa modified ECQ, pareho pa rin po. Skeletal workforce pa rin ang mga taong gobyerno at kinakailangan work from home pa rin sang-ayon po sa Civil Service Circular. Sa GCQ, well, magkakaroon po tayo ng alternative work arrangements. Kinakailangan nga siguro masunod yung 40 hours of work pero may mga possibility na magkakaroon po tayo ng 4-day work week. Now, ano ho ba yung mga different phases as we move from ECQ to modified ECQ at GCQ? Well, sa populasyon po, sa ECQ, lahat ng tao nasa bahay. Sa modified ECQ, lahat ng tao pa rin po ay nasa bahay. Sa GCQ, yung mga vulnerable, yung mga seniors, at ang mga transmitters, ang kabataan, sa bahay pa rin po. Tapos, sa public transportation, well, ito po, sa ECQ, wala pong public transportation, maliban lamang sa mga shuttles para sa frontliners. Sa modified ECQ, wala pa rin pong public transportation, pero pwede po na mag-deploy ng mga shuttle buses, yung mga industriya na ina-allow na magtrabaho, at saka subject din po sa exceptions na ibibigay ng DILG tungkol dito. Ang mga public shuttle po dapat ibigay ng mga kumpanya. Kung pagmamaari po ng kumpanya, wala na kinakailangan na permit sa LTFRB, pero kung sila po uupa ng shuttle, kinakailangan kumuha ng permit sa LTFRB. Sa GCQ po pwede na yung mga tren, pwede na mga bus, mga jeepney, taxi, TNVS, tricycle, at public shuttle. Pero limited po ito, ang capacity kinakailangan 50%, at ang jeepney po, aalaw lang po yan kung walang mga bus dahil harapan nga po ang jeepney. Pero kinakailangan din po merong pagsuot ng mga masks at kinakailangan pa rin yung strict minimum health standards. Sa transportasyon pa rin, sa ECQ, company shuttle nga po, sinabi ko na yan. Sa modified ECQ, pareho po. At sa GCQ, pwede naman talaga yung mga private shuttle. Yung mga pribado mga sasakyan, pwede po yan sa ECQ.
Pero para po yan makapasok yung mga nagtatrabaho sa mga industriyang pinapayagang mag-operate. At ganyan din po ang rule sa modified ECQ. Bagamat papayagan na po siya sa GCQ. Ang mga bisikleta, hindi pa rin po pwede sa ECQ, pwede na sa modified ECQ at sa GCQ. Mga motorsiklo, hindi po pwede sa ECQ, pwede na po sa MECQ, pero dapat isa lang ang pasahero at pwede rin po sa GCQ. Ang e-scooter, hindi po pwede sa ECQ, isang tao po pwede sa MECQ at pwede na po sa GCQ. Ito po, ano ba ho yung mga guidelines pagdating sa construction na umiiral sa modified ECQ? Nung Sabado po, inanunsyo natin na sa ECQ, pwede na yung mga importanteng infrastructure project na related sa COVID, na mga proyekto na tinatawag nating climate mitigating projects, gaya ng mga flood control, at yung mga build projects, no? At kasama na po yung mga PPP projects, so yung mga public-private partnerships. Sa ilalim po ng ECQ, mas dumami po ang mga proyekto na papayagan. Pwede na po ang lahat ng pampublikong mga proyekto ng DPWH at pwede rin po ang mga pribadong mga proyekto, pero kinakailangan sumunod po sila sa minimum standards na in-issue po ng DPWH. Ano ba ho itong mga standards na ito? Una-una, kinakailangan ang magtatrabaho ay between ages 21 to 59. Bawal ang kabataan, bawal po ang mga seniors. At kinakailangan walang pre-existing health condition. Kinakailangan i-testing po ang mga manggagawa bago sila pagtrabahuhin. At kinakailangan doon po sila patirahin sa site ng proyekto. At kinakailangan po ng quarantine passes sa lahat po ng on-site employees. Habang sila naman ay nagtatrabaho, kinakailangan magkaroon ng 1 meter safe distancing ang ating mga nagtatrabaho. Araw-araw sila magdi-disinfect. Kinakailangan bawasan yung paglabas sa construction area. Kinakailangan magkaroon ng mandated quarantine para sa lahat ng mga bumabalik sa kanilang lugar na pinagtatrabahuhan galing sa labas. Yung mga delivery at mga disposal po ay kinakailangan ma-handle ng ibang team o separate team. Dapat po mag-provide ang contractor ng PPAs para sa lahat. And magkakaroon po tayo ng safety officer to ensure compliance sa mga guidelines na ito. Ito na po. Ano ba yung mga industriya na pinapayagan sa ECQ, sa modified ECQ at sa GCQ? Sa lahat po yan, allowed itong tinatawag nating Category 1. Ano ba ho yan? Agriculture, forestry and fisheries, manufacturing of essential goods, gaya ng pagkain and beverages, hygiene, medicine and vitamins, medical products, pet food, feeds and fertilizers. Yung mga hospital, syempre, mga clinics, mga dermatological, dental, optometric, and eye, ear, nose, and throat. Yung essential retail, mga groceries, markets, and drugstores. Laundry shops, food preparation and water refilling, take-out and delivery only, logistics service providers, cargo handling, warehousing, tracking, and shipping line, and delivery services. Lahat po yan allowed kahit ECQ, modified ECQ, or GCQ, Category 1. Kasama rin po sa Category 1, yung utilities, power, energy, water, telecoms, aircon, water collection, supply, waste management, sewerage, except po yung septic tank emptying, but including pest control, garbage collection, repair and installation of machinery and equipment, telecommunication companies, energy companies, gasoline stations, construction workers accredited by the DPWH to work on facilities for healthcare and for risk reduction, manufacturing companies and suppliers of products necessary for construction, and media establishments. Category 2, ito po yung meron na pong mga distinction. Yung Category 2 po, yung mga negosyo gaya ng beverage, yung alcoholic drinks, electrical machinery, wood products, furniture, non-metallic products, textiles, wearing apparels, tobacco products, paper and paper products, rubber and plastic products,
coke and refined petroleum products, other non-metallic mineral products, computer, electronic, and optical products, electrical equipment, machinery and equipment, motor vehicles, trollers and semi-trollers, other equipment, transport equipment and others, bawal po sa ECQ. Pero sa modified ECQ, itong mga industriya na binasa ko po ay po pwede na. At syempre po, dahil pwede na sila sa modified ECQ, pwede rin sila sa GCQ. Yung semento at steel, pwede naman po yan sa ECQ, pero kinakailangan 50% work from home, 50% work on-site. Ngayon po sa modified ECQ at sa GCQ, pwede na po yan. Yung mining and quarrying, pwede po yan sa lahat ng zona. Yung electronic commerce companies, pwede na po yan sa lahat ng quarantine. Yung postal, courier, and delivery service, sa lahat po ng quarantine areas, pwede po yan. Yung export-oriented companies po pwede rin. At yung real estate activities, pwede lang po sa ECQ at modified ECQ ang leasing. Pero ang pagbebenta, pwede na po sa GCQ area. Huwag po kayong mag-alala, ipapaikot po namin itong PowerPoint presentation na ito para meron kayong guide. Sa susunod na category po, category 2 pa rin, yung public and private construction projects that are essential, well, ngayon po, allowed na po siya, no, dahil na-amendahan na nga yung ating guidelines. So, allowed na siya sa ECQ, allowed na po siya sa modified ECQ, pero dapat yung mga small-scale projects ay hindi pa rin allowed. So, ito yung mga major projects ang ina-allow lang po, at allowed na po siya sa GCQ. Yung repair of computers, personal and household goods, allowed po sa lahat ng quarantine areas. Housing service activities, allowed po sa lahat ng quarantine areas. Yung office administration and other support, hindi po siya allowed sa ECQ, pero ngayon allowed na po siya sa modified ECQ, pero kung po pwede po, 50% on-site, 50% work at home, pero allowed na po siya sa GCQ. Yung special accommodation for healthcare workers, OFWs, workers in permitted sectors, and non-OFWs. Ibig sabihin po, yung mga room sa hotel, no? Pwede po siya sa ECQ, sa modified ECQ at GCQ, pero hindi po siya pwedeng magbukas for tourism para lang po sa mga healthcare workers, OFWs at mga manggagawa. Now, yung mga accommodation for guests, well, 50% lang po sila ina-allow, pero meron pong qualification. Allowed lang po yan sa long-term booking for as long as meron silang booking effective May 1 dito lang po sa Luzon. Siyempre naman po, yung funeral and embalming services, allowed po sila, pero wala pong funeral parlors kasi hindi pa rin po allowed ang lamay sa ECQ at sa modified ECQ. Allowed po ang lamay sa GCQ. Ang mga vet clinics, allowed po sila, pero 50% sa ECQ and modified ECQ, pwede na sila mag 100% sa GCQ. Ang security and investigative activities, 50% po sa ECQ, 50% din sa modified ECQ, allowed po sila sa GCQ. Category 2 pa rin po yung mga BPOs. Yung work from home, on-site or near-site accommodation or point-to-point shuttles. Ibig sabihin, 50% pa rin, in-encourage natin sila na work from home, pero kung mayroong magtatrabaho, kailangan mayroong shuttle service o di kaya malapit ang tirahan. Allowed po yan sa ECQ, allowed po sa modified ECQ, allowed po sa GCQ. Mga bangko, allowed po sila sa lahat ng quarantine. Yung capital markets po, allowed po sila sa lahat ng quarantine areas. Yung other financial services, gaya ng money exchange, insurance and non-compulsory pension fund, hindi po sila allowed sa ECQ, pero bukas na po sila ngayon sa modified ECQ. So yung mga insurance, pwede na rin po, marami nagtatanong rin yan. Pero 50% din po. 50% work on-site, 50% work at home. Sa GCQ, pwede na pong 100%. Legal and accounting, di po sila allowed sa ECQ, pero ngayon, 50% work at home, 50% on-site, at ma-allowed po sila sa GCQ. Ang management consultancy activities, gaya ng mga abogado at accountant, hindi po pwede sa ECQ. 50% capacity sa modified ECQ, 50% work at home, at allowed po sila sa GCQ.
Ang mga arkitekto and engineering services, technical testing and analysis, hindi po sila po pwede under ECQ. 50% on-site, 50% work at home, allowed na po sa modified ECQ at allowed po sila sa GCQ. Scientific and research development, ganun din po. Hindi pinagbabawal ng ECQ. 50% work on-site na ngayon at 50% work from home under modified ECQ at allowed din po sila sa GCQ. Sa suma total po, talaga naman pong marami nang nabuksan na sektor ng ating ekonomiya. Sa category 3, ito po, karamihan nito, hindi po pwede nung ECQ. Ngayon po pwede na sa modified ECQ. Anong mga ehemplo po? Advertising and market research, computer programming, publishing and printing activities, film, music, and TV production. Pero nakikita nyo po, yellow. Ibig sabihin, 50-50 pa rin. 50% work on-site, 50% work at home. Pero pag GCQ na, pwede na po silang magtrabaho 100% on-site. Preferably, meron pa rin work from home. Yung rental and leasing, other than real estate po, yung mga rent-a-car, equipment for permitted sectors, allowed naman po yan sa lahat ng quarantine areas. Yung employment activities, yung mga recruitment and placement for permitted sectors, allowed po sila sa lahat ng quarantine areas. Yung other activities, gaya ng photography, fashion, industrial, graphic, and interior design, allowed po sila 50-50 sa modified ECQ at allowed po sila sa GCQ. Ganun din po ang wholesale and retail trade of motor vehicles, motorcycles and bicycles, excluding their parts and components. Sa ECQ hindi po allowed. Ngayon po sa modified ECQ po pwede, pero 50-50 pa rin po. 50% work on-site, work at home, at ma-allow na sila sa GCQ. Yung repair of motor vehicles, motorcycles, and bicycles, hindi po pwede sa ECQ. 50-50 na ngayon under modified ECQ at allowed po sila sa GCQ. Ano pa po yung mga pwede na ngayon sa modified ECQ na hindi po pwede dati? Yung malls and commercial centers, non-leisure only, in line with yung ating mga sinasabing mga guidelines, no? Yung one person for 2 square meters, yung wearing of mask, temperature check, at saka yung 26 degrees na temperatura, walang wifi. So, allowed po sila sa modified ECQ, pero partially allowed pa rin po yan. Ibig sabihin, 50% lamang. At ma-allow po sila sa ECQ. Ang dining, ang restaurant, allowed po sila, pero take out lang at saka delivery. Yan po ay under ECQ, modified ECQ, at GCQ. Although, pagdating sa GCQ, meron pong review na isinasagawa. Pero sa modified ECQ, delivery and take out pa rin po. Wala pang dine-in. Ang mga barbero at mga salon, paborito ni Joseph Morong, hindi pa rin po allowed. Pahabaan ng buhok. Mabuti na lang, bionic hair ako. Anyway. Ang mga hardware store, dati hindi po pwede po sa ECQ. Ngayon, 50% po pwede na sa modified ECQ at pwede na po sa GCQ. Ang clothing and accessories, dati bawal, ngayon po 50%. Ang mall-based government frontline services, ito po siguro yung mga NBI clearance, dati hindi po pwede sa ECQ, ngayon 50%. Ang hardware stores, yun nga po, 50%. Ang bookstores and school and office supply stores po pwede na po 50% sa modified ECQ. Ang baby care supply store, 50% po allowed. Ang pet food and pet care supplies, dati bawal, 50% allowed na po ngayon. Ang flower, jewelry, novelty, antique at perfume shops, 50% allowed po ngayon sa modified ECQ at papayagan na sa GCQ. Ang mga toy stores, ito po ay para lang bumili ng laruan, hindi po pwede yung mga playgrounds and amusement area, no? Hindi pa rin po pwede yun, no? Pero yung mga toy stores mismo, 50% pwede na mag-operate sa modified ECQ at pwede na sila sa GCQ.
Category 4, ito pa rin po yung kahit anong quarantine zone, bawal pa rin. Gyms, fitness studios, and sports facilities. Mag-ano na lang po kayo, mag-internet. Ako nagsusumba ako sa internet. Entertainment industries, cinemas, theaters, karaoke, bars, etc. Bawal pa rin po. Kid amusement industries, mga playrooms at rides. Libraries, archives, museums, and cultural centers, bawal pa rin po. Tourist destinations, bawal pa rin po. Travel agencies, tour operators, reservation service, and related activities, bawal pa rin po dahil wala naman pong commercial flights pa. Personal care services, mga massage parlors, naku natutuwa ang mga misis at saka mga sauna bath, sarado. Ang mga facial care and waxing, sarado din po. I'm sure walang misis ng mga sekretary na kasama natin ang natutuwa na sarado ang mga massage parlors. Hindi sila nagpupunta ron. Okay? Now, kinakailangan po tayo maging flexible dahil ang ating palantuntunan nga po ay hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti. Kapag dumami po ang kaso, babalik at babalik tayo sa GCQ. Ngayon naman po ay good news. Hindi po natin inaasahan, pero ang Moody's po ay binigyan tayo ng outlook, credit grading, investment grade na Baa2 or a stable outlook. At pangalawa, sa ating good news, ay wala na palang pangalawang good news. Yun lang. Okay. Punta naman po tayo sa COVID-19 updates. Nasaan na ba po tayo sa laban sa COVID-19? Ang mga kaso po ng COVID-19 ay nasa 11,350 na. Ang mga nag-recover po gumaling 2,106. Ang mga namatay ay 751. Makikita po natin na dito sa graph nito na bahagyang tumaas po yan nung nakalipas na 2 araw, pero siguro po may kinalaman din dyan yung napataas na nating testing capability dito sa ating bayan. Ngayon po, well, nung nakalipas na araw po, medyo dumami po yung namatay sa COVID-19. Pero overall, talaga naman pong bumaba yung mga numero ng mga namatay. At siyempre, dun sa mga bagong gumaling, nag-recover, makikita nyo po tumaas, bagamat itong mga nakalipas na araw, may bahagyang pagbaba. Nandiyan pa rin po na patuloy na tumataas ang numero mga nagkakasakit ng COVID-19, pero kung mapapansin nyo po, hindi naman po matarik ang pagtaas. Ibig sabihin, talagang yung ating ECQ ay kahit papano ay gumana po talaga. Dahil kung hindi po, diretsong pataas yan, no? Kung hindi tayo nag-impose ng ECQ. At patuloy pong tumataas ang mga nagre-recover, patuloy din pong at patuloy naman pong maging stable kahit papano ang mga namamatay sa COVID-19. Si Secretary Anyo will have a short clarification now. Yes, Secretary Anyo. Magandang tanghali sa ating lahat. Itong ating clarification ay dito sa na-issue na resolution number 35 ng IATF na kung saan ay nadideklara ang iba't ibang areas sa modified ECQ, GCQ, at dito sa resolution ay nagkaroon ng deklarasyon na ang 37 probinsya at 11 cities kasama ang BARM, sila ay nailagay bilang low-risk provinces, HUCs, and ICCs shall no longer be under community quarantine without prejudice to strict observation of minimum health standards. Marami pong mga local chief executives, governors at mayors na nagsagawa ng petition, request, at sinasabi nila na hindi pa sila handa para tanggalin ang community quarantine. Kaya ito ay magkakaroon po tayo ng amendment na pagtitibayin mamaya sa ating IATF meeting upang ang mga provinces na to, 8 region, 37 provinces, 11 cities, at kasama na po yung BARM,
malalagay sila sa modified ah, General Community Quarantine. Ang ibig pong sabihin, modified GCQ, magkakaroon pa rin ang ating mga local chief executives ng guidelines kung paano niya ipapatupad ang modified GCQ para sa ganon ay meron siyang kapangyarihan na magagamit na matigil ang pag-spread ng virus sa mga lugar na meron pa. Kasi kapag wala ng quarantine ay in-expect natin na baka magkaroon ng second or third wave. Kaya wala na po tayong area sa buong Pilipinas na hindi under ng community quarantine. Iba-iba lang pong level. Yung ito pong low risk ay mapupunta sa modified community quarantine. At meron din naman po tayong guidelines na i-issue para susundin ng ating mga local government units. Maraming salamat. Si Secretary Duque, meron siyang presentation po on minimum health standards. Thank you very much, Secretary Anyo. So ulitin ko po, wala na pong lugar sa Pilipinas na hindi nasa ilalim ng community quarantine. Yung nauna pong areas na sinabi natin na wala na pong community quarantine, balik po sila under modified GCQ. No, Ha? GCQ lang. GCQ lang, sabi di ano? Modified. GCQ. So ngayon po, lahat ng area sa Pilipinas, meron pa rin pong community quarantine from modified ECQ to GCQ to modified GCQ. Secretary Duque? Maraming salamat, Secretary Harry Roque at saka ang lahat ng kasama ko po sa Interagency Task Force at sa ngalan po ng Department of Health ay bumabati po ako sa lahat ng isang napaka-magandang araw. Una po sa lahat, kasama ng inyong mga lingkod bayan, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagsasakripisyo sa mga nakaraan 2 buwan. Hindi po ito madali, ngunit kinakailangan natin ito gawin para maprotektahan ang ating mga pamilya at ang mga kababayan. Ang bad news, nakakatakot ang COVID-19. Pero ang good news ay may magagawa tayo. At kaya natin itong talunin o pabagalin ang pagkalat. Iyon ang ginawa natin sa loob ng 8 linggo. Kaya naman sa mga susunod na mga araw, may mga lugar na hindi na mapapabilang sa Enhanced Community Quarantine or ECQ. Pero hindi pa tapos ang laban. Ika nga, kumbaga sa basketball, walang katapusang overtime ito. Hanggang walang bakuna. Parang zombie lang ang kalaban natin. Balik ng balik. Parang comeback player of the current times. Kaya naman, ang second or third wave, gaya na nangyari sa Singapore at South Korea, pwedeng mangyari sa atin uli, kung saan lahat tayo ay aligaga at walang humpay ang pag-aalala. Ayaw natin itong mangyari. At para maiwasan ito, o ma-ensure na hindi ito ganun kagrabe, isipin ninyo na lang parang sa basketball. Hindi natin dapat hayaan maka-score ang COVID-19. Bantay sarado tayo. At lahat may maiaambag dito. Bawat pamilya, bawat barangay, kayo ang all-star defense team. Bilang all-star team, 2 rule book ang atin sinusundan. Una, ang minimum public health standards at pangalawa, minimum health capacity standards. Ayan po, nakikita po ninyo sa ating screen. Base sa ating national targets na nailathala po natin sa ating Administrative Order number 2020-0016, ang minimum health system capacity standards for COVID-19 preparedness and response strategies. Ito ang siyang magiging gabay ng ating mga sektoral at lokal na pamahalaan sa kanilang pagpapaplano. 30,000 RT-PCR tests ang kailangan gawin kada araw. 5 to 6 million sets ng PPE ang kailangan natin kada buwan. At para naman sa ating ICU capacity, 6,000 na bilang ng ICUs at 6,000 na piraso ng mechanical ventilators ang kailangan natin na paglaanan ng investments.
Ang bawat rehiyon naman ay kailangan paghandaan ang mga sumusunod. At least isang biosafety laboratory level 2 na may kapasidad na mag-RT-PCR test. At least isang dedicated referral na ospital, pasilidad, floor or wing na para lamang sa mga may malubha o critical na sakit. At least isang ICU at MedVet kada 25,000 na tao ang dapat na isaalang-alang para sa mga may malubha o critical na sakit. At least 30% na additional na kama ang kakailanganin para sa mga pampubliko at pribadong ospital para ma-accommodate ang mga pasyente na may COVID-19. Ang bawat probinsya naman, kailangan magkaroon ng sumusunod na katao. At least one epidemiology and surveillance officer kada 100,000 katao. At least one contact tracer kada 800 katao. At least one barangay health emergency response team kada 1,000 katao. At least 10 o 10 trained staff para sa testing. Kinakailangan naman ng mga sumusunod na infrastruktura para sa mga probinsya. Una, at least isang temporary treatment and monitoring facility kada 2,500 na tao. At least isang ambulansya or medical transport. At least isang dedicated na transport para sa specimen at least isang dedicated na funeraria o crematorium. Kung gagamitin natin ito para sa probinsyang Nueva Vizcaya, halimbawa lamang, na may projected population na higit sa 480,000 para sa taon 2020. Ito ay nangangahulugan, ang actual target nila ay 5 epidemiology officers, 602 contact tracers, 482 barangay health emergency response teams, at minimum na 10 tao trained testing staff. Para naman sa facilities, ang target ay magkaroon ng 193 isolation beds para sa mga temporary treatment and monitoring facilities, at least isang ambulansya para sa mga pasyente, isang transport na dedicated para sa mga specimen, at isang designated funeral home or crematorium para sa suspected or confirmed COVID patients. Itong mga ito ay minimum targets na magsisilbing gabay para sa atin mga LGUs. Samantala, para sa public health standards, ang bawat pamilya ay dapat nagagawa ang mga sumusunod. Palagiang paghugas ng kamay, pagsuot ng mask paglalabas, physical distancing. Samantalang atin mga establishmento at otoridad dapat nagagawa ang mga sumusunod. Palaging nagdi-disinfect, limitasyon sa pagtitipon, temperature screening, symptom screening o hindi na pinapapasok ang empleyadong may sintomas. Ito ay mga safeguards na kailangan natin gawin para maiwasan ang pagkakaroon ng virus, mapigilan ang pagkakalat at masiguradong handa ang mga katauhan at infrastruktura para talunin natin ang COVID-19. Sa lahat ng mga nasabi ko, 2 bagay ang gusto kong maalala ninyong lahat. Una, mabilisang mass tracing na may sapat na contact tracers and kailangan para hindi makalusot ang COVID at agaran ma-isolate. Ano ba ang sapat? Contact tracer per 800 katao. So, isang halimbawa muli, ang syudad ay may populasyon na 40,000, kailangan nila ng 500 contact tracers na immobilize. Pangalawa, dapat ma-inspire tayo sa ginawa ng mga lungsod ng Baguio at Cebu sa kanilang contact tracing. Ang kombinasyon ng paghuhugas ng kamay at pagsuot ng mask at physical distancing ay ang bitamina natin ngayon laban sa COVID-19. Maraming salamat po. Para po sa karagdagan impormasyon patungkol sa contact tracing, panoorin ang video sa Facebook page ng DOH. Okay. Questions. Unang-una, Tricia Tirada, 1 question, 2 follow-ups.
Strictly, please. Go. Sir, good afternoon po. Sir, my first question is for the workforce. Since nag-open po yung maraming industries, we're expecting movement. Paano po yung magiging dynamics ngayon, sir? For example, kailangan na ba, ano yung mga kailangan dala ng mga tao? Do they need to bring their IDs? May mga checkpoints pa po bang dadaanan? And yun dun po sa transportation, since limited pa rin, paano yung mga walang access to their own private vehicles, for example, yung mga workers. Kasi po ngayon sa mga groceries nangyayari, we're hearing stories from employees na naglalakad po sila just to get to work. And yung OFWs po ba, allowed po ba sila na mag-process ng mga papeles nila ngayon sa POEA? Secretary Anyo, DILG. Yes. Kapag ang pinag-uusapan natin ay ang area ng modified ECQ, makikita natin na kukunti lang naman yung diferensya sa ECQ. At dito, ang mga workers dapat ay isa-shuttle ng kanilang mga kumpanya. Doon sa GCQ ay magkakaroon na tayo ng pagbubukas ng ibang mass transportation. Kailangan dala nila yung kanilang ID, certification of employment, para sila ay hindi na maabala sa checkpoint. Sec. Galvez, yung tanong po sa POEA, pwede ba sila mag-process daw ng mga dokumento nila? Palagay ko po, tanongin po natin si Secretary Dole. I believe pwede naman po yun dahil kasi kung sa processing, okay lang po yun. At saka karamihan po sa processing is online and also kung kailangan yung kailang physical presence, limited lang po yung tinatawag nating time. Okay, next question. Second question, sir. Doon naman po sa itong decision po natin about the ECQ and ECQ. Sir, kasi may questions ngayon na ni-raise or problems na ni-raise about the accuracy of the data na meron po yung DOH. Experts say those are alarming errors na yun po yung pinagbabasihan natin ng mga decision natin. Is this decision final? Are you still going to reconsider it considering the errors and yung testing, sir? Problema pa rin po. Yung targets, we're still far behind the targets. And yun nga po, may problema pa rin po tayo sa contact tracing. The system is not yet efficient. Secretary Galvez? Hindi, ako po ang sasagot niyan. Maraming salamat. Okay. Akin Secretary lang po, Duque. Yes, maraming salamat po, kalihim Harry Roque. The Department of Health appreciates the concerns raised by the UP COVID-19 pandemic response in its policy note number 6 dated May 8, 2020. Ang DOH po ay gumawa na po ng mga hakbang para po makorek itong mga tinatawag nilang data errors found in the April 24 and 25 data drops, as well as other inconsistencies communicated by private citizens through the COVID tracker at doh.gov.ph. As early as April 26, we have since caught and corrected these issues, and we very much appreciate the UP Resilience Institute for raising their concerns. No? We assure the public that the issues raised are less than 1%. Maliit pa sa 1% of the whole data set and does not prejudice the overall interpretation of data and decision making. We continuously rectify the data the moment we identify any issue. For example, inconsistencies in the formatting of the date, case classification, and proper identification of the location. Nevertheless, the DOH remains committed to transparency, and we welcome feedback from expert community. Moving forward, for utmost transparency, we will include more details on the specific rows that have changed from the previous day. Building and using high-quality data systems normally takes months of effort, while the crisis has demanded that existing systems be improved and scaled out in real time. DOH is currently rolling out a new digital epidemiological surveillance information system. Tawag po rito COVID-Kaya, that has been developed in collaboration with the World Health Organization Country Office. This new system automates several data collection processes, which is expected to minimize encoding errors. And panghuli na lang po, ang DOH ay nagpapasalamat sa mga epidemiologists sa WHO, ay epidemiologists of the University of the Philippines, Manila College of Public Health,
ang Thinking Machines Data Science for their immense support in data validation and analysis. The daily data drops would not be possible without their guidance and expertise. We are collaborating with a range of institutions, and we welcome other data engineers, data scientists, and specialists willing to contribute to this effort, as this is a matter of national importance. Tama po kayo. We strive to continuously improve our data collection and reporting systems, and we welcome all the feedback we receive from the public. Maraming salamat po. May dadagdag ata si Sir, Secretary last Galvez. question. Yes. Tama po tayo na ang impormasyon ay siyang pinaka-basis sa decision-making process natin. At ang nasabi na nga po ni Secretary Roque, Secretary Duque, na maliit na porsyento lang po ang nakita natin mga discrepancy. Sa amin po, sa pag-implement po namin, ang aming pong data ay binabase sa LGU data at saka sa DOH data. Kung meron man discrepancy, ang ginagawa po namin as chief implementer, pumupunta po ako sa baba. Tinitingnan po talaga ang impormasyon. Yun ang tinatawag natin validation. So, I believe hindi po tayo nagkamali na magkaroon po ng shifting dahil kasi po naman yung shifting po naman natin is natawag natin dahan-dahan at saka po hinay-hinay lang po lamang. Ang pagkakaiba lang naman natin na nakikita natin sa transition natin sa ECQ at saka yung MCQ is yung pag-o-open ng ating business kasi hindi po talaga pwede na mayroon tayong extended ECQ ay mamamatay naman po ang ating economy. At nakikita po natin na ang COVID ay ito'y matagalang labanan at hanggang wala pong vaccine ay talaga pong kailangan din po natin yung tinatawag natin yung economy natin to sustain it. Ito po ngayon, gumagawa tayo ng konting opening na hinay-hinay, gradual at saka incremental opening for the opening of our economy. Kasi po, pagka po nangyari po na hindi po natin inopen ang economy, we will gonna bleed. Sa ngayon po, nag-contract ang economy natin sa negative 0.2. And we cannot sustain this fight kung wala po yung COVID. Yung isang basis din po namin, kaya kami nag-opening, for the past few days, ang ating pong debt ratio ay medyo may kababaan as compared to other countries. At tinitingnan po natin, sa old active cases natin, 8,493, ay mahigit na 88% ang mild. 7,520 lang po ang mild, at saka yung karamihan po, 892 asymptomatic. Ang severe natin at saka critical is only 8%. 52 po ang severe at saka 25. Ito po ang mga basihan po ng data natin. Ibig sabihin, tumaas na po ang healthcare capacity natin dahil marami na po tayong recoveries over death. At the same time, marami na po tayong mga mega facilities. Kanina po, ang Philippines, nandun po kami sa Secretary Duque, may additional 108 bed capacity na po tayo. Meron na rin po tayong testing capacity. Ngayon, tumaas po ang testing capacity natin sa 8,000. At ang ating mga private sector ay nagdo-donate pa rin po ng mga PCRs at saka mga automated extraction machines. At the same time, ang ating po mga LGUs ngayon po ay nagiging nakikita natin aggressive at the same time talagang nakakapacitate na po natin ang ating LGU. So ito po yung mga basihan po ng ating po pag-ibig. Pagpaumanhin niyo po, no? But I will have to amend what I said earlier. One question, one follow-up lang po dahil lahat po kami a-attend ng 2 p.m. IATF meeting. Yusek Roque? Okay, Secretary, from PADCHIU Inquirer, may we know when the Office of the President will release the executive order regarding the guidelines for distribution of the second tranche of the SAP? DSW, they said they cannot start distribution without said EO. Okay, hindi po iyo ang inaantay natin. It's a memo from the OSAP, no? At lalabas naman po yan siguro itong linggong ito para mapagsimula na nga yung second tranche, no? Maricel Halili, TV5. Hi sir, magandang hapon po. Kay Secretary Anyo, sir, may we have your position lamang po about doon sa birthday party? Mga photos ng birthday party ni NCRPO Chief Sinas na kumalat po sa social media because it seems na hindi po nasunod yung social distancing. Okay. Yung insidente na yon ay hindi naman matatawag na birthday party. Ito ay isang manyanita na isang tradisyon sa military at police service na nagsimula pa sa Philippine Military Academy
na kapag ang commander ay birthday, ang mga key officials niya ay nagbabati ng happy birthday at the dawn or early break of the morning. So ganun na nangyari doon, hindi talaga sa party. Kaya lang sa panahon ngayon, that is uncalled for, no? Sabi ko nga, meron tayong tinatawag na delikadesa. So mga ganyan, stop mo na yung mga ganyan activity. Now I leave it to the Philippine National Police to conduct an investigation kung meron ba talagang naganap na violations ng mga quarantine guidelines, no? But as I said, no, wala siyang tinatawag na deliberate partying. So tingnan natin kung ano lalabas sa investigation ng Philippine National Police. Okay, one But sir, follow-up. will you discourage these things to happen again? And ano po yung possible na liability, not only of NCRPO Chief Sinas, but of course all the other police who attended the event? Yes, actually I've already directed all bureaus and offices under the ILG, and I hope pati din sa ibang government offices na sa panahon ngayon, uncalled for yung mga ganyang klaseng pagsasalo-salo, gathering, no? Titingnan natin kung ano yung magiging appropriate sanction or whatever, kung ano yung resulta ng investigation. Yusek Roque? Secretary Opo, from Tina Mendez ng Philippine Star, what are the guidelines for individual sports such as boxing, swimming, gymnastics, skiing, bowling, wrestling, powerlifting, and mixed martial arts, etc. under modified enhanced community quarantine and GCQ areas? Secretary. Okay, ang ating athlete ang sasagot yan, Secretary Lorenzana. Thank you very much, Secretary Harry. Yung mga contact sports, hindi pa pwede ngayon. Maybe as we go down the road at medyo lumuwag-luwag yung ating mga pwede na yan. But ang authorized lang ngayon ay yung no contact sports like biking, tennis siguro, and golf because they can distance themselves from each other. Yung kasing boxing, wrestling at saka yung ano pa dyan ay hindi contact sports yan, nagkakalapitan yan at saka nag-aakapan pa. So wala pa tayong guidelines dyan dahil hindi pa authorized. Thank you. Follow-up? Opo, may air travel restrictions po ba sa NAIA since naka-modified ECQ na tayo? Paano po ang inflow ng passengers from abroad? How about domestic flight? And what about airports and seaports under GCQ areas? Secretary Galvez? Sa ano po natin sa ngayon, mayroon na po tayong pinapatupad na tinatawag na controlled inbound flight. Ang flight na to ay para lang po sa ating mga returning OFW. So hindi pa po talaga open ang commercial flight. This is only open for OFW. Ang ano po natin ay more or less 400 to 600 people lang po ang ina-allow natin or more or less 2 to 3 flights a day. Yung travel naman po sa nasabi na po kanina na yung po between GCQ and GCQ areas, pwede po ang inter-island. Pero po sa ECQ, hindi pa po pwede ang air travel at saka yung sea travel. Pero ang tanong po, pwede na bang air travel from GCQ to GCQ? Nandun po sa ating guidelines po. Pwede na po yung GCQ to GCQ, pwede na po yung tinatawag na inter-island travels. Okay, next question please. Yusek Roque. Apo, ang tanong ni kay Tina Mendez pa rin, please comment on the proposed U.S. sale of $2 billion helicopters, $2 billion dollars to the Philippines despite the soured relations between the two countries due to the termination of the VFA. The U.S. State Department has given its go signal for the sale of 6 Boeing Apache AH-64E and 6 Bell Viper attack helicopters worth close to $2 billion or 100 billion pesos. This early, the International Coalition of Human Rights in the Philippines, United States chapter has demanded accountability from Washington. The group noted that the arms sales would be headed to Duterte's state forces who are becoming only more ruthless under COVID-19, said Drew Elizarde Miller, ICHRP U.S. spokesperson, in a statement.
Secretary Lorenzana. Thank you very much for that question. Alam nyo, itong pagbibili natin ng attack helicopter ay nagsimula pa nung mga siguro 2016 o 2017. At namili yung Air Force ng mga platform, iba-iba, kasama na yung Apache at saka Viper, at saka iba pang mga attack helicopters ng ibang bansa. Ngayon, usually yung United States, kailangan ng boost signal ng State Department kung magbibinta sila. So, yung Air Force humingi ng details kung bibili tayo sa US at inabot sila ng ilang more than 1 year, I think almost 2 years bago nila masagot yung ating mga tanong. So, ngayon dumating. Wala naman itong koneksyon doon sa ating pagputol ng ating VFA or pag-terminate ng VFA. Continuation lang ito ng ginawa na beforehand. Ngayon, yung perang I think that's 1.5 billion to 2 billion for 6 helicopters, attack helicopters, ay hindi natin kaya yon. Ang pera lang natin na nakalaan para bumili ng attack helicopter ay 13 billion lang. Kung bibili tayo ng attack helicopter ng ganyang halaga, ay baka 1 o 2 lang mabibili natin. Kaya tumitingin tayo sa ibang bansa ng attack helicopter na mabibili natin na medyo madami-dami sa halagang ibinigay sa atin ng gobyerno. Ngayon, yung komentary ng mga bumabatikos ng ganyan ay sinagot ko na yan kasi mayroong nagsabi na bakit daw mga leftist side, sabi bakit pabibili tayo, bakit hindi natin ibigay na lang sa mga tao. Agree ako dyan. I agree that buying these helicopters is, I think, we would rather give it to our people. Kaya lang, ang sabi ko, itigil ninyo yung inyong armed struggle. At titigil din namin na pagbili ng ganitong armas. Kasi 50 years na kayong nanggugulo dyan, gusto ninyo mapigilan kami pag-angkat ng mga panglaban sa inyo, pero hindi naman yung ititigil yung inyong ginagawang armed struggle. Salamat po. Yes, si Joyce Balancio, DZMM. Secretary Roque, just to clarify, yung mga nabanggit natin na mga industries na papayagan sa modified ECQ, these will be allowed to operate only dun sa mga matutukoy na buffer zones and outside of the buffer zones kung saan wala pong confirmed COVID cases? Well, they will be allowed to operate kung sila po ay wala dun sa critical area at saka dun sa labas na zone, no? Pero in general, yan po yung mga industries, except kung yung barangay where the factory or the business is located nasa critical area, mapapasa ilalim pa rin po sa ECQ yung barangay na yon o yung zona na yon. Okay? Secretary Galvez? Yung tinatawag nating mga opening ng business, pag ano po yan, pag-uusapan po ng LGU at saka ng business sector po yan. Yun lang po ang nagbigay tayo ng general guidelines. Kaya po nakita natin, normally yung mga business corridor po na yan ay normally located sa modified GCQ at saka doon po sa nasa buffer zone or yung areas out of buffer zone. Ito yung mga tinatawag nating mga economic corridors at mga safe area. So ngayon, maganda po nag-uusap pa ang business at saka po yung LGU para pagtulungan po nila. It will become their motivation. Pagka nag-open up po yung ating tinatawag na critical zone ay malinis po natin, kung nandun po ang economic area, ay pwede pong yun ang magiging motivation po nila. Yes, ito po, another question po pinapakita po namin uli yung different zones, no? Yung critical zone at containment zone. So yung mabubuksan ng negosyo, dapat po nasa buffer zone or outside buffer zone. Dahil kung nasa critical area o sa containment area, hindi pa rin sila mabubuksan. Okay, next question. Apo. Sir, naging recommendation po ni Finance Secretary Sonny Dominguez po kay President Duterte yung pag-hire ng contact tracers among Filipinos na nawalan po ng trabaho this pandemic. So, approve po ba ito ni Pangulong Duterte at meron na tayong naayos na sistema paano tayo mag-hire, qualifications, paano po ba ito? Well, si Secretary Anyo. Yes, gagawin natin yan because it's not just because we modified or we put some ease or relaxation in our community quarantine ay wala ng virus at wala ng COVID. Tumaas lang yung ating health capacities kaya can afford tayo na magbawas ng mga restrictions.
But for 2020 and even 2021, we will continue to test, trace, isolate, treat. So kailangan ang pinaka-workforce natin talaga ngayon ay ang ating mga contact tracers. So sa LGU levels, mag-hire tayo. Dito rin sa ating national agencies, meron din tayong i-hire dyan kasi integrated ang effort natin, no? National, regional, provincial, down to the municipalities. But of course, these are all led by our local chief executives sa kanilang mga respective task forces. So we expect that we would hire and then we'll also conduct training, capacitate these contact tracers. This is the only way we can really identify those who can be isolated and tested. May qualifications po tayo, Secretary, para lang po alam ng mga kababayan natin if they will be qualified to apply. Dagdag lang yun sa sinabi ni Secretary Anyo. Ang pangunahing dahilan kung bakit naiminungkahi ni Secretary Sally Dominguez na mag-massive hiring tayo ay para magkaroon ng pera yung mga tao. Kasi nga matagal na nawala ng mga trabaho, kadamihan sa mga mamamayan ay nawala ng trabaho para magkaroon silang pera dahil kung walang pera yung mamamayan ay hindi naman gagalaw yung ekonomiya natin. That is the first and foremost reason. Marami pa nga ibang panukala kung paano natin pang paramihin yung mga pwedeng ma-hire ng government, hindi lang sa contact tracing, kundi sa construction na sector. Thank you. Okay. At ang pinarating po sa akin mensahe ni Secretary Chua, i-empleo naman po itong mga taong to kung hindi po permanent, temporary basis, no? Hanggang bumalik sa normal ang sitwasyon. So, pero meron po tayong sapat na pondo para dyan. Yes, Joyce? One more question, Joyce? Yes, go ahead, Joyce. Apo, Secretary, umaapil po ang bayan muna dun sa naging nilabas natin, no, na dagdag na import tariffs on petroleum products. Sabi nila baka daw po mag-cause ito ng spike in food prices. Ano po ang guarantee natin na hindi ito dagdag burden sa ating mga kababayan? Minomonitor po yan ng ating economic team at nung pinataw naman po yan, all-time low ang presyo ng ating gasolina at other oil products. No? So kung talagang mag-spike po yan, ititigil din po yan. That was very clear from the imposition. It's a temporary excise tax. So kung talagang tataas, babawiin din po yan. Si Yusek Roque, please. From Secretary from Belia Carrias of Bandera, can we have balanced reactions sa study po ng endcoronavirus.org saying Philippines ranks as one of the worst performing ASEAN countries in combating COVID-19 alongside with Singapore and Indonesia? Well, isa lang po yan siguro sa mga naglalabas ng ratings, pero yung naunang lumabas po ay isang Tuluna study, Black Box of Singapore, na nagpapakita na pang-anim daw tayo sa pinakamagaling na magresponde sa buong daigdig dito sa COVID-19. So mas naniniwala po ako dito sa Singaporean study nito dahil hindi ko po alam kung saan itong endcoronavirus.org nito. Next question, please. UP experts have questioned the accuracy and integrity of DOH data of COVID cases. UP experts said data being provided by DOH have significant implications on the reliability of scientific analysis on COVID-19. Yusek already answered, less than 1% ang dispute nila, and the Department of Health welcomes contributions from all sectors. Now, next question, please. Si Joseph Morong by Skype. Hi, sir. Good afternoon po. Good afternoon, secretaries. Can I go to Secretary Duque, please? Yes, please. All right. Secretary Duque, can you tell us honestly what happened dun sa mga nasa green areas yesterday? We announced na no community quarantine, but then you changed it. What happened? And can you describe to us the situation there? Ano ba dapat ang magiging itsura noong mga green areas yesterday? What are the activities that are allowed and not allowed? And how different is this modified GCQ from the GCQ that we know? Well, unang-una, na paliwanag kanina ni Secretary Anyo, nagkaroon kasi ng honest mistake doon sa inilabas na resolution na kung saan ako ay nakapirma kasama po si Cabsec Nograles na ang representation sa akin ng isa sa mga staff ko sa Secretariat ng IATF na walang babanggitin munang mga lugar.
At ang aking pong paniwala ay nung pumayag akong gamitin yung throw-dot signature ko, ay ang pag-uusapan lamang doon sa resolution ay yung konsepto nung atin modified ECQ from ECQ to modified ECQ and then GCQ to modified GCQ. So nagkaroon po ng honest mistake at kasama ko nga po yung staff na yon para kung kinakailangan magpaliwanag, handa naman po siya magpaliwanag. Sir, yun lang kanina sa question, no? How different is that? This is my first question, Secretary Roque. How different is that from how different yung modified GCQ sa GCQ? Well, siguro we can reserve that for tomorrow, no? Kasi as you can imagine, parang presentation ko yan sa modified ECQ red, no? But we'll attend to that tomorrow in more detail. But Secretary Lorenzana wants to contribute Dagdag ko lang doon sa sinabi ni Secretary Roque. Nung lumabas yung resolution na yun at nag-viral, maraming mga naepektuhan na wala lang quarantine ng mga areas, probinsya, na nagsabi sa akin kung pwede, hindi mo na sila aalis. That's one of the factors. Everybody, I think almost everybody do not want to get out yet hanggang hindi sigurado na wala ng COVID sa kanilang area. And I think that is a very reliable gauge kung ano yung nangyayari sa mga lugar na yan. Thank you. Well, Joseph, let me just add, no? Yes. Dahil we're still on community quarantine, wala pa ring large gatherings, including religious gatherings, at wala pa rin po pwedeng yung industriya under the negative list na mag-operate. Secretary Anyo will also add. Since yesterday, there are many mayors and governors texting me and calling me regarding their concern. Kasi sila ang responsible dyan at very abrupt kung tatanggalin mo kagad yung quarantine. So from GCQ to modified GCQ ay marami silang measures na pwedeng implement and at the same time makakapagluwag na rin sila ng konti. Pero meron pa rin sila mga imposition para makontrol pa rin natin yung movement at saka makontrol natin yung pacing ng pagbubukas ng mga industries. At higit sa lahat, pati yung mga borders nila ay magkakaroon pa rin ng konting control. So ibig sabihin, yung sinabi nating dahan-dahan, hinay-hinay, so ganun din, from GCQ, bago ka pumunta sa new normal, may isa pang phase doon para masanay din yung ating mga tao, yung ating mga kababayan. Okay, one more question, second Joseph. Batch of questions. Yes, sir. Industries that are open, sir, soundbite purposes. Apparently, may marami tayong mga seniors that are very excited to go out, no? And also, yung liquor ban natin, ano po yung situation ito, liquor ban and seniors under all these quarantine measures that we have? Secretary Galvez? Nakita natin dyan sa seniors, meron tayong niluwagan, especially yung paano sila tinatawag natin makalabas through biking, yung tinatawag natin mga exercises. And I believe yun ang nakikita natin na pwede po muna sa ngayon dahil kasi nakita natin na they are still tinatawag nating vulnerable sector. So yun sa ngayon pa lang muna sa MCQ, sa modified ECQ, yun muna ang ano na po natin, yung tinatawag natin na mayroong tayo na social distancing at the same time, pwede sila makapaglakad, makapag-walking, makapag-biking, and so forth and so on. At pagdating naman po dun sa exceptions, syempre, even if it is modified ECQ, seniors can go out kung wala silang kasama to get their necessities, as well as kung sila ay nagtatrabaho, pakita po nila yung employment ID nila, which is also the rule under ECQ. Yusek Roque? Huwag din kalimutan yung pagsusuot ng mask. Ay, opo. Sabi po Dahil sa paglabag sa Duque, yung pagsusuot po ng mask. Secretary? Question Go po ahead. from Rose. Question from Rose Novinario. Ang tanong niya, inaresto ng pulisya ang libo-libong mamamayan dahil sa paglabag sa quarantine protocols at batay sa ulat ng United Nations Council for Human Rights, ika-4 ang Pilipinas sa mga bansa sa buo na may pinakamataas sa kaso ng COVID-19 related human rights violations. Kasunod daw po ng Nigeria, Kenya at South Africa. Ano daw po ang mayroon kay NCRPO Chief Major General Debold Sinas para hindi arestuhin at ikulong rin
dahil sa pagdaraos ng birthday party sa paglabag sa social distancing at mass gatherings? Well, already answered na po yung second question. On the first question, we have a message here from the PNP Chief, Gamboa. He will implement the rule of law. He will go through all the incidents involving alleged human rights violation, and he will punish those who need to be punished. But for now po, we will rely on presumption of regularity in the discharge of their duties. Pero lahat po ng complaints will be addressed by the PNP. By Skype, si Cecil Morelia, please. May I ask si Secretary Luca po? We're still in World War C as the Health Department is saying it. And parating na po yung rainy season, and with it, usually the dengue season. How big a risk will this confluence of two pandemics affect the deadliness of the coming dengue season, as well as will it affect the deadliness of the COVID-19 po, Secretary? Well, the risk from dengue is a permanent one because, as we all know, the climate of the Philippines makes it vulnerable to outbreaks of dengue. But thankfully, the data that we have today show a 30% decline of dengue cases, except for some other areas, but I'll have to get back to you on that precisely to inform you which areas these are. But of course, the confluence of the dengue, the rainy season, and the expected rise in dengue cases will certainly pose a burden to the health system's capacity. Dahil meron po tayong COVID na inaatupag, ay syempre hindi po natin pwedeng pabayaan naman ang mga non-COVID infectious diseases katulad ng dengue, polio, measles. So binabantayan po ito ng ating mga surveillance officers, at ang mga hakbang naman po ay nakalatag na kung paano po tutugunan kung sakasakaling magkaroon po ng pagtaas ng kaso ng dengue at mga iba pa pong mga infectious diseases. So, hindi po tayo nagpapabaya. Pagdating po sa mga kinakailangan na pagtugon o pagresponde, ay nakahanda po naman ang ating Department of Health, ang ating pong Centers for Health Development, at patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga pamahalaan lokal, na sila po naman ang direktamenteng may responsibilidad sa pangangasiwa ng kanilang health system's capacity to respond to all sorts of epidemics. Just one follow-up po, Secretary. Are there studies showing that the SARS-CoV-2 interacts with the dengue virus? Does it make either more deadly if the two interact? If they interact in any way? Wala po kaming scientific data to support that hypothesis. But of course, alam natin na kapag meron kang dengue, ay isa sa mga komplikasyon ng dengue ay ang baga din ang tinatamaan. So kung meron din COVID threat, ay talagang magiging critical o magiging malubang-maluba ang kakalabasan ng kanyang clinical course, at kinakailangan talagang tutukan po ito. Kaya ang pinakamaganda po sa lahat ang prevention, ang pag-iiwas po na ito ay makakalat at makaapekto sa ating po mga kababayan. Kaya naman po ang pagpupursige at pagpupunyagi ng inyo pong Department of Health ay walang humpay para nga po talagang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit na nabanggit ninyo. Yusek Roque? From Pia Reñado Propeller, with MECQ only in Metro Manila, Cebu City, and Laguna, how will the IATF involve the local chief executives of these places in its decision making? So far, it seems the mayors only send their recommendations. Will they be invited to join IATF meetings for better and more targeted coordination? Secretary Anyo? Yes, we will have
not only a meeting but also consultation and workshop with these local chief executives together with our health experts on how we are going to make the interventions in their specific areas that would be classified as critical zone and containment zone and buffer zones. So we are planning together with Secretary Lorenzana, Secretary Duque, and Secretary Galvez, probably tomorrow or on Friday, we will have this meeting. And from there, we can go to the specifics. Yes, by Skype, Melo Acuña, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Good afternoon. I hope everyone's okay. For Secretary Duque, allow me to ask Secretary Duque, Governor Cuomo of New York said they found that most of those afflicted with COVID-19 were homebound. How far have you gone in the research in the Philippines to establish the majority of the COVID cases, Mr. Secretary? Well, sa ngayon po, ang inuna nga po natin binabantayan, ito pong mga COVID cases in the closed settings, no? Like jails. Yun din pong kasama natin ng WHO. Nagmamatsyag po tayo doon sa mga orphanages at saka doon din po sa mga home for the aged. So, inaantay ko lang po kung ano ang resulta ng kanilang mga surveillance activities. Pero tama po kayo na meron nga pong ulat mula sa New York kay Governor Cuomo na high risk talaga itong mga homebound individuals for COVID infection. Last question po. Yes, may tanong pa rin po dito, Secretary Duque. Ano daw po yung medical explanation bakit bawal yung angkas pero pwede namang magkasiping yung mag-asawa? Hindi sigurado kung asawa niya yung kaangkas niya. Ay, hindi raw sigurado kung yung asawa niya yung kaangkas niya. Anyway, Okay. madali lang po. Siyempre, pinagbabawal natin yung mga close contacts. Ano po, dahil alam na po natin na ang mode of transmission via respiratory droplet at kung magkalapit ang mga tao, ang tsansa na magkahawaan ay napakataas. Kanya, yan po ang isa sa mga ipinagbabawal natin. Kaya meron po tayong social distancing kung tawagin. Yeah, thank you very much for Secretary Lorenzana. Ay, tapos na po. Yusef Roque, only 2 questions Opo, po. from Pasensya na po. Eileen Yusef Roque. Taliping of Abante Tonight, sa balik probinsya bagong pag-asa program, lahat po ba ng gustong bumalik nasa probinsya ay maaaring maka-avail sa programa? Sino po ang mga dapat i-priority at may garantiya ba na lahat na mag-a-apply sa programa ay hindi tatanggihan? Well, lahat po ng gusto mag-apply, pwede po kayo mag-apply. Lahat naman po yan, meron po tayong palantutunan na susundin. Totoo po, meron po tayong mga priorities. Ang mga priorities po natin ay yung mga gusto na talagang bumalik permanently sa probinsya. Pangalawa, yung mga informal settlers po natin na gusto na rin umuwi, lalong-lalo na yung mga nakatira po doon sa mga danger zones dito sa Metro Manila. No? At syempre po, yung mga PWDs na nais din umuwi ng probinsya, kasama rin po sila sa mga may prioridad. Wala pong i-deny na application, pero ang assessment po ay gagawin na titignan po talaga kung po pwede talaga silang magkaroon ng bagong buhay doon sa gusto nilang balikan ng probinsya. Isa-isa Next daw question. pong nahuli ng mga otoridad ang mga nagbabanta sa buhay ni Pangulong Rodrigo Duterte through social media. Yung teacher humingi na ng sorry sa presidente, patatawarin ba siya ng Pangulong Duterte? At ano po ang pananagutan ng mga nagbabantang ito sa social media? Hindi lamang sa Pangulo, kundi pati daw po kay Vice President Denny Robredo at mga anak ay pinagbabantaan din. Epekto kaya ba daw ito ng mahabang ECQ dahil sa COVID crisis? Well, yan po yung ongoing police investigations. Di na po kami magkokomento dyan. Hayaan na po namin ng mga police na mag-imbestiga. No? Kakasuhan naman po sila kung mayroong legal na basihan. Si Huang Zheng. Yes, ma'am? Si Yellow. Hi, Secretary Roque. Thank you so much for giving me this chance. My question is to Secretary Lorenzana, because I know last night there is a donation come from Chinese military to the Philippine government. So I would like to know, is that the first batch of donation from
foreign countries' military side to the Philippines. And how's our comments about this donation? Yeah, I was the one who received the donation from Ambassador Wang Silian last night, and it's a donation of medical supplies, mostly PPEs, from the People's Liberation Army, and it was brought by an People's Liberation Army Air Force to the Philippines. It is about 200,000 yuan, which is equivalent to about 1.4 billion pesos. And we are very thankful to the PLA for this donation. It will go a long way to help our fight against COVID. So this batch of donation will be used to all the frontliners, or will be just specific to the military frontliners? It will be part of the inventory of the OCD, the Office of Civil Defense, which is under the Defense Department, and we support all government hospitals and some private hospitals if they are in need of this equipment, PPEs especially. Yusek Roque. Okay, from Arian Meres ng ABS-CBN News Online for Secretary Roque. For self-employed Filipinos na walang work ID, halimbawa po ang mga kasambahay, how can they travel, for instance, if they are from a GCQ area going to an ECQ area or vice versa? Kung kasambahay po, hindi naman kinakailangan kasi yung interzonal travel po, kinakailangan sa indispensable industry lamang. Pero hindi po kasama dyan ang kasambahay, no? Pero unfortunately, dahil nga po ang pag-travel from GCQ to ECQ is only for industries na allowed, kinakailangan po talaga ng identification card. So sa mga self-employed, pwede naman sila gumawa ng card nila at pakita nila kung ano talaga yung gagawin nila at saang industriya yon, no? Pero indispensable po yan kasi otherwise mababaliwala yung ating quarantine kung lahat ng tao po pwedeng lumipat, no? Next question please. For Secretary Anyo, paano po daw makakaapekto ang bagyo sa summer ngayon sa coronavirus response ng gobyerno? May preparations o plano na po ba ang gobyerno kung paano pagsasabayin ang disaster response tulad sa mga bagyo at sa coronavirus response? Yes, matagal na nating pinaghahandaan yan. Sa mga pagpupulong na ginawa natin sa local government units, meron tayong tinatawag na OPLAN or Operation Listo, na kung saan andito yung ating protocols kung paano haharapin anumang sakuna, lalo na yung bagyo. Every year ay ginagawa naman natin ito. Katulong ang NDRRMC, ang local DRRMC, nakahanda na po tayo dyan, pati yung ating mga relief goods na ipamimigay pag dumating yung disaster o bagyo. So ang mangyayari lang naman, no, kasama sa ginagawa natin paglaban sa COVID, nakahanda rin yung ating LGUs. At siyempre kailangan kahit sa ating pag-atubang sa mga ating mga disasters, i-observe pa rin natin yung minimum health standards, physical distancing, wearing of mask, at ano pang mga panuntunan. Yes, next question please. From Angel Ronquillo ng DZXL, kasunod ng sinabi ni Pangulong Duterte na hindi nakakayanin pa ng pamahalaan ng second wave ng COVID-19, ano ang magiging batayan para muling ibalik ang isang lugar sa ECQ, considering na may backlog tayo sa result ng testing? Well, malinaw naman po ang mga batayan dyan. Yung bilis po ng pagdoble ng sakit ng COVID-19, yung kahandaan na magbigay ng critical care at kinikonsiderin din po natin ang ekonomiya. Hindi po magbabago. So kung dumami po yung cases na ang pagdami ay hindi masasabayan ng abilidad na magbigay ng critical care, babalik po tayo sa ECQ. Kaya nga po flexible tayo, no? Wag po natin isipin na nakatagalan sa bato na pag hindi na ECQ, hindi na babalik sa ECQ. Kaya nga po, ginagawa po natin unti-unti, dahan-dahan, hinahinay dahil ayaw natin magkaroon ng second wave na naging karanasan na ng napakadaming bansa na nagbukas ng ekonomiya. Next question please. From Sam Medernila, Business Mirror for Secretary Galvez, ilan na po sa mga over 20,000 OFWs in Metro Manila and nearby areas ang na-test? Ilan po sa kanila ang nag-test positive for COVID-19? Ilan po sa nasabing OFWs ang napauwi na?
Ito po sa atin, sa talaan po natin, meron na po tayo 20,569 na naswab. And then 12,000 na specific na po naibigay sa Philippine National Red Cross. Ang result po ay meron na po tayong 5,439 na may result. At ang result po nito ay 5,268 ang negative. At meron po tayong 171 na positive. Ito po ay 4.4% na nasabi pong testing. Meron na po tayo na 4,593 na meron pong quarantine certificates. Ito po ay ngayon ay pinaplano na po ng Marina at saka po ng DOTR at saka ng Philippine Coast Guard para po makauwi na po sila sa ngayon. Is the National Task Force daw po for COVID-19 considering another week-long suspension for inbound flights considering may over 40,000 OFWs ang expected na ma-repatriate this month up to June? Sa ngayon po, nag-implement po tayo ng tinatawag na controlled inbound flights at ang inano po natin ay tatlong flights lang po inaalaw natin on more or less 400 to 600. Pagka po naubos po yung 24,340 na OFWs na declag na po natin yan, pwede na po tayong mag-angat. Yung pong mga inbound na seafarers ay nandito po ngayon more or less na 16,000 na ships. Ang ginagawa po natin ng paraan na mapadali po ang kanilang pag-test para po makauwi rin po sila. For Secretary Duque, will the country participate in the upcoming virtual 73rd World Health Assembly? If yes, what issues will the country raise during the event? Well, yes, we will certainly participate. I think this is going to be on the 18th. I have already prepared my address to the World Health Assembly. And of course, we will raise issues with regard to COVID-19 and what would be the best measures, if any, that other countries have put in place, and that if they could facilitate the transfer of knowledge, additional information, so as to improve further our national government response to the continuously evolving COVID-19 situation. For Secretary Duque pa rin po, when will the country's participation in World Health Organization Solidarity clinical trial for drugs that will be used for COVID treatment? How many Filipino patients are expected to be enrolled in the said activity? It's now ongoing, and if my recollection is right, there are about 500 participants for the different medicines such as remdesivir, the lopinavir, ritonavir, ribavirin, and also the beta interferon, interferon beta. These are all part of the WHO-initiated solidarity trial. And the objective of this is to really prove whether the anecdotal report as to their effectiveness or efficacy must be validated via this solidarity trial, so that this can help us manage more effectively COVID-19 cases, especially the severe and critical COVID infection. Guro, last question For na. Secretary Roque, Yes, go. Secretary Roque, may list daw po ng build projects which are expected to resume soon. May BBB projects na po kaya na scrap because of the COVID-19 crisis? Wala pa po akong nakukuha ang listahan, pero alam ko po lahat yung ating build na major, binigyan na po ng go signal ng IATF na ipatuloy. Kukunin ko po yung listahan exactly, though. But I think yan po yung mga BBB na i-implement, lahat po yan tuloy na. Well, pasensya na po, it is 1:30. Ang tingin ko po sa aking mga kasamang kalihim ay pagkain na sila. So kailangan na po tayong magtapos. Sa ngayon, maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa Sambayan ng Pilipino.
Alam ko po, mahirap ang buhay natin ngayon. Meron tayong modified modified ECQ patapos po ng May 15. Pero ito naman po ay para sa ating kalusugan. Unti-unti, dahan-dahan ang ating ginagawa. So, sa ngalan po ng ating Presidente, ito po ang inyong spokes Harry Roque. Keep safe, Philippines. Okay. At ako'y natatakot sa COVID. Ayaw kong mahawa ang aking